Guys, yung mauna guys, oh.
Ewa dilanda
Sige, tatanggihan ko. Tatanggihan ko.
May tamang araw yan. Tamang araw yan. Tamang araw yan. Hindi ka na ba mga? Naluto na kahapon eh. Iba. Talagang lako. Yan na yung kloro. Dalawa pa kami yan. Mga siyempre, master yan eh. Nakakain ng tuse. Wala makain ng tuse. Nakakaulit ko eh. Bakit niyang kain? Kaya ko yun no? Baka mga kahit kapitan. Ako sa screen yan. Baka kasi yan. Di ba mag-gusto eh? Di ako gusto niya eh. Bakit ko? Mga suka lang yan ha. Kasi pa-welding eh. Wala naman tubig, di ba?
sa...
Wala kang kalaban niya. Wala. Wala dyan ang mas na mamayan. Klase parang po. Ha? Klase parang po tayo. Ano yan sa kanya?
guys, yung nauna guys, oh.
Apat na! Apat! Asa? Ay, apat! Apat! Apat ang sa dua. Hindi na nga kami, Jen.
talagang lako. Tingnan mo yung color. Dalawa pa kasi yan. Nakakain ng tunay. Kaya ba, nakakain ng tunay. Nakakain ng tunay. Gas! Kaya ko rin yan, oh. Ito mga kahit ang pinan. Ako sa ito, yung mga natin. Ako sa kanila yan. Hindi ako sa Jay. Hindi ako sa Jay. Bakit ko? Bakit ko lang yan, ha? Bakit? Ito kasi pa-welding eh. Wala naman naman dito, di ba? Huwag ka may laman. Hindi, apat na Jay. Dalawa na lang. Isa na lang. Tali. Isa-isa na lang sila ba?
Wala kang kalaban ngayon. Wala. Wala ka na. Wala ka lang punta. Ayan. Wala si Barangkot. Wala si Barangkot na ngayon. Marami ang sakit na kumain na.
Ayo, master! Go, master! Ano, atak na? Atak! Ha? Ano yan? Master! Ako! Go, master! Sige, master! Hindi ko lalang tayo, master! Guys, ako na guys, oh.